Good morning ka. Good morning. Mama, yung subot yung electric fan na sira. Electric fan na sira, bakit? Kasi i-check ko kung hanggang ano sa may ano yung fan. Yung fan lang sa may. Sisirain mo na naman. Ako kasi sira na talaga yun. Mama, ayun na yun. Good morning. Mama, ayun na yun mga buting electric Mamaya fan. hanapin ko po. Magluto lang ako kasi alis ang nanay. Aalis kasi ako o pupunta ulit ako ng Legazpi City para mag-pick up ng pinaayos naming printer na ginagamit namin sa shop. Wow. Nahulog yung mga dumi. Buti na lang hindi sa niluluto ko. Ayan. Ayan, ito yung sinaing ko. Ayan. Kahit kasi yung kala namin. Ang ginagamit ko po sa pagluluto ay uling. Hindi pantay yung ano. Luto na yan kaso yan muna siya. Ang dami. Dami. Tapos, ito yung ulam namin. Ang niluluto kong ulam ay chicken feet. Ang tawag ng iba ay Adidas. Ito yung saging na na-harvest ng asawa ko kanina. Diyan sa bakuran. At ito naman na nandyan sa kalderong ito ay pagkain ng aso. Anong ginagawa ng bata? Ayan, yung mga tools na naman ng papa niyang kinukuha para anong gagawin mo po? Ito yung tigano ko lang to. Anong gagawin mo dyan? Check sa lang yung bolts na, parang ano lang, parang pwede check ko hanggang current na yung kaya niya. Kasi kung masobra, hindi mainit na daw to. Kaya check namin daw sa bakit? May tester ba tayo? Hindi, check ko lang kasi pinano ko lang kay papa. Okay. So, papa kaya ang may alam yan. So, ayan, may saging din kami. At, ang daming, kamote. Yung kamote na yan po ay binili ko sa kabilang barangay. Mamaya magsaing kami ng kamote. Hello ate. Siya ang tagapaglaba ngayon. Ang labandera ko ngayon. Anong gagawin mo? Anong gagawin mo sa asin? Ha? Anong gagawin mo sa asin? Anong kakainin mo? Ay, pasaway. Yung uod, nilagyan ng asin. Ayan. Ayan ang lalabahan ni Ate Jade. Aalis ako ngayon. Tapos, nagbilin ako sa kanya na tapusin niyang ikukusot niyan. Kasi madami-dami po yan. Ayan. Siya muna kay walang pasok. Ito na yung niluluto ko na yung sarili niya. Nausok. Ayan. Adobong chicken feet. Pero kahit adobo yan, gusto ng mga anak ko na lagyan ko yan ng curry powder. Mga mekos-mekos din kasi ito, mahilig sa curry powder. So, ayan po mga kaibigan. Nandito na po ako sa terminal ng jeep dito sa aming bayan. Papunta ng Legazpi City. Naghihintay lamang po kami na mapuno ang isang jeep na ito para makaalis na po kami. So, finally po, napuno na po ang jeep. At ito na nga po, pagkatapos ng isang oras ng biyahe ay natatanaw na namin ang siyudad ng Legazpi City. Kaya, ibig sabihin po ay malapit na po kami. So, yan po na natatanaw sa bandang ibaba na maraming building. Yan po ang siyudad ng Legazpi. So,
ayan po, kabababa ko lang po ng jeep galing sa bayan namin at dito po ako bumaba para makasakay ulit ng isang jeep papunta ng sentro ng Legazpi. At nandito nga po ako mga kaibigan sa isang mall dito sa Legazpi City, dito po sa LCC Mall. Nag-pick up po ako ng cellphone na pinayos ko sa isang cellphone repair shop dito sa fourth floor ng LCC. So pagkagaling ko nga po sa cellphone repair shop, papunta naman po ako sa isang service center ng printer. That's why may bitbit po akong kahon para paglagyan po ng aking ipipick up na printer. At malapit na po ako mga kaibigan sa kanilang service center. Ayan, tinetest po muna nila bago i-release po yung pinaayos na printer. At pagkatapos nga po ay sumakay ako ng isang tricycle papunta po sa terminal pabalik ng aming bayan. Ayan, finally po nakauwi na po ako ng bahay after magto 2 hours na biyahe. Ayan po yung mga anak ko. Ayun, copyright ako niyan. So, ayun guys, nagkakantahan yung mga anak ko kaya hindi ako makapag video na maayos. Pero ayun nga, nakauwi na ako at nakakain na po kami. Nahilo ako sa biyahe kasi nahilo ako sa biyahe kasi siksikan tsaka kalong-kalong po yung printer na pinick up po sa service center. Kaya nangangalay yung yung kita ko. So ayun na po muna. Yan yung ganap natin sa maghapon. Nagkakantahan kasi sila pati sa kapitbahay namin merong nagbibideo okay, kaya mag-end na muna tayo ng ating vlog.